In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ano ate? Diretso na ba tayo? Pasado 7:00 na rin eh. Mga 9:00 siguro andun na tayo. Buti na lang talaga kumain na tayo bago ang misa. Diretso na tayong makakabiyahe. Oo nga eh. Uy, pasensya na talaga ah. Ginabi na tuloy tayo. Hindi kasi pumayag yung boss ko na mag-out ako ng maaga kanina eh. Ayos lang ate Marian. Nagpasama nga rin kasi si Lolo sa palengke kanina. Himala ah. Pumayag ka sumama sa palengke? Sa arte mong yan? Grabe to. Nakisuyo lang naman si Lolo Pepeng. Buti na rin yun para may pagkain siya habang wala tayo. 2 to 3 days din tayo sa Cotabato eh. Joke lang? Kung kapatid ko talaga, asartalo. Teka, sandali. Po? Sister? Tawag niyo po kami? Ah, oo. Ako nga pala si Carmina. Pasensya na kung tinawag ko kayong bigla. Ako naman po si Claire. Tapos ito ang ate ko, si Marian. May kailangan po ba kayo sa amin, Sister Carmina? Magtatanong lang sana ako. Kayo ba ay nasa biyahe ngayon? Opo. Galing po kaming Jensen. Papunta po kaming Cotabato. Kayo lang ba ang nasa biyahe? Wala kayong ibang kasama? Opo. Sa amin po yung puting kotse na nakaparada. Bakit niyo po natanong? Nako, hindi maganda to. Ano kasi? Mas maganda kung bumalik na lang muna kayo sa inyo. O kung di naman kaya ay kumuha na muna kayo ng kwarto rito sa malapit ngayong gabi. Bakit naman po hindi kami pwedeng tumuloy sa biyahe namin? May problema po ba? Alam kong mawiwirduhan kayo sa akin. Pero hindi kasi maganda ang nakikita kong pangitain sa inyo. Mapapahamak kayo sa daan kapag tumuloy kayo. Sister Carmina, kailangan na po kasi naming makarating ng Cotabato ngayong gabi eh. Huling lamay po kasi ngayon ng tiyuhin namin. Kailangan ho kami ron. Tutulong din kami sa paghahanda sa libing bukas. Isa pa po, nasa 2 oras na ang binahe namin mula Jensen. Napakalayo na kung babalik kami. Ganito na lang. Kunin ninyo ang mga to. Rosario? Saka, ano po tong isa, sister? Mga bendetadong rosaryo. Tig-iisa kayo. Mas maganda kung isusuot ninyo yan sa leeg o kamay ninyo. Gawin ninyong pulsera sa kwintas. Ito naman ay isang patalim na gawa sa tanso. Hindi sigurado pero makakatulong sa inyo ang mga yan. Sister naman, tinatakot niyo naman po kami eh. Ano po ba kasing iniisip ninyong mangyayari sa amin? May nakikita akong pangitain. May makakasalubong kayong mga nilalang ng dilim sa daan. Ipapahamak nila kayo. Maraming salamat po sa babala ninyo, Sister Carmina, ha? Pero, kailangan na po kasi talaga namin umalis eh. Baka lalo na po kaming gabihin. Mag-iingat kayo. At huwag ninyong kakalimutang manalangin. Ipagdarasal ko rin ang kaligtasan ninyo. Ate, tara na. Kinakabahan na ako dito. Salamat po, Sister Carmina. Madalas na reklamo natin sa mga nakakatakot na kwento ay ang katigasan ng ulo ng mga bida. Yung bang hindi nakikinig sa babala. Pero sinasabi ko sa inyo, iba kasi ang mga bagay-bagay kapag sa totoong buhay na. Madaling manghusga, pero malamang nakakainin mo lahat ng mga panghuhusga mo kapag ikaw na mismo ang nalagay sa ganong karanasan. At ito po ang nangyari sa amin noon ng bunso kong kapatid. Binaliwala namin ang babala ng isang madre. Inisip lang namin napaka-weirdo niyang babae nung una namin siyang nakausap. Kahit naman siguro kayo ay ganun din ang isipin at mararamdaman.
kapag may biglang lumapit sa inyo at nagpahayag ng mga pangitaing nakikita nila kuno. Madalas ay sinungaling lang ang magkakaila ng ganitong reaksyon. Kaya naman tuloy-tuloy kaming nahulog sa kamay ng mga aswang. Ako nga po pala si Marian. Nangyari po itong kwento ko noong 2012. 25 years old pa lang ako nito. Bumiyahe kami ng nakababata kong kapatid na si Claire mula sa amin sa General Santos papuntang Cotabato City. Gamit lang namin ang kotse ng lolo Piping namin. Dadalo kasi kami noon sa lamay ng isa naming tiyuhin. Kinabukasan na ang libing kaya hindi kami pwedeng maantala. Ang di namin alam, ipapahamak pala kami ng pagmamadali namin. Nakakatakot yung madre kanina. Ano ba yung pinagsasabi niyang pangitain? Di ba bawal sa Katoliko yung mga ganyan? Hindi ko nga rin alam eh. Pero sa totoo lang, napaisip ako ron. Mukha kasing seryoso siya sa mga sinasabi niya. Kinakabahan ako sa sinasabi niyang panganib eh. Ate Maria naman eh. Huwag mong sabihing naniniwala ka sa weird ang madring yun. Gets ko naman, Claire. Ang sa akin lang, mag-ingat na lang tayo. Saka, basic lang naman yung paalala niya eh. Mag-iingat tayo at manalangin. Wala namang mawawala kung susundin natin, di ba? Oo nga. Pero nakakapraning lang kasi na may madring bigla-bigla na lang lalapit at magsasabi ng mga ganong bagay. Yung rosaryo mo ba? Suot mo na? Andito, nakapulupot sa kamay ko. Ayos din naman eh. Parang white crystals ang mga beads tapos silver ang cross. Maganda rin naman tingnan. Hindi ako magmumukhang manang. Ay, nako. Kahit kailan ka talaga. Ay, Diyos ko! My God naman ate. Anong problema ng asong yun? Bigla na lang tumawid. Diyos ko, nasagisaan ko ba? Hindi naman. Ayun oh, sa gilid ng daan, sa ilalim ng puno. Akala ko talaga noon ay nasagasaan ko yung aso na biglang tumawid. Naramdaman ko pa kasing bumundol yun sa nguso ng kotse namin, kaya naman napalingon ako sa itinuro ni Claire. Hindi tinted ang bintana ng kotse namin at abot din ng mga headlight ang isang puno. Kitang-kita ko sa ilalim noon ang isang aso na dark brown at agad akong nanlamig nang mapansing nanlilisik ang mga mata nito habang nakatingin sa amin. Tuloy na tayo ate. Kinakabahan ako sa asong yan. Nakakatakot tumingin. Pakiramdam ko, masasaktan pa rin tayo nun kahit nasa loob tayo ng kotse. Pinatakbo ko ulit ang kotse. Tahimik kami ni Claire sa loob. Ramdam ko ang kilabot namin pareho habang binabagtas ng sasakyan namin ang highway. Medyo mabagal lang ang takbo ko noon kasi nga po kabado. Kaya naman mabilis akong napapreno ng... Anak ng... Paano nakarating yung aso dyan sa gitna ng kalsada? Yan ba talaga yun? Baka naman ibang aso na yan. Malakas ang kutob kung yan din mismo yun. Imposible namang naabutan niya tayo. Kahit pa sabihing mabagal ang takbo ng kotse. Umikot tayo. Bumalik muna tayo sa simbahan, hindi ordinaryong aso yan. Pero Ate Marian, medyo napalayo na tayo doon. Mas malayo kung tutuloy pa tayo sa Cotabato, mga 1 oras pa yun. Kung sa bagay. Sige, balik na muna tayo. Pinaatras ko ang kotse. Nakatitig pa rin sa amin ang asong nasa gitna ng daan. Titig na talagang nanunuot sa kalamnan ko. Nag-U-turn ako at agad kong pinaharurot ang kotse, subalit lalo kaming nahintakutan sa sunod na nangyari, Sir Jupiter. Kitang-kita po kasi naming hinahabol ng kakaibang aso ang kotse namin kahit mabilis na ang pagpapatakbo ko. Ano ba kasing meron sa asong yan? Masyadong imposible ang kilos niya. Hindi ko alam.
Ayoko ring alamin. Basta kailangan na natin makabalik sa simbahan. Mahirap mag-aalanganin dito. Halos wala pa namang ibang sasakyan na dumadaan, oh. Ate Marian! Ingat! Hindi! Laking hilakbot namin nang biglang lumundag ang aso. Hindi namin sigurado kung ano ang ginawa nun, basta sunod na lang naming namalayang biglang sumabog ang isang gulong ng kotse. Gulong sa bandang likod sa kanan. Mabuti na lang at napilit ko pang kontrolin ang sasakyan para hindi tumabingi. Diniretso ko ang galaw nito papunta sa may halamanan sa gilid ng daan habang pilit kong pinapakagat ang preno. Hanggang sa huminto na nga ito ng mabangga sa katawan ng isang malaking puno. Napasandal ang bandang kanang bahagi ng nguso nito. Hindi naman malakas ang pagkakabanggang yon dahil nga napahina na ang takbo ng sasakyan nung mga sandaling yon. Kaya hindi kami nasaktan sa loob. Claire, ayos ka lang? Ayos lang ako, ate. Pero, tingnan mo. Ano ba kasing kailangan sa atin na asong yan? Hindi maganda to. Baka mabasag niya yung salamin. Kailangan nating makatakas, Ate Marian. Hindi tayo mananatiling ligtas dito sa loob. Nilalamon na kami ng takot ng kapatid ko. Hindi na namin malaman kung saan mas ligtas. Ang manatili sa loob o lumabas ng sasakyan. Nakasindi pa rin ang ilaw sa loob ng kotse noon kaya kitang-kita namin ang mukha ng asong nangangalampag sa may pinto. Kakaiba ang panlilisik ng mga mata nito. Namumula na po ang mga yun, Sir Jupiter. Matindi rin ang kanyang paglalaway, tsaka halatang gigil na ang kanyang malalaki at matatalim na mga ngipin. Kinakalmot niya ang windshield ng kotse at alam kong hindi na magtatagal mababasag na niya yun. Kumilos kami ni Claire. Alanganin na tayo rito. Iba tayo sa backseat. Lumipat kami sa backseat. Tuloy-tuloy pa rin sa pangangalampag at pagkalmot sa harapang salamin ng aso. Sinilip ko ang magkabilang bintana sa may likod. Nakita kong mukhang mabilis naman naming mabubuksan ang mga pintong yon kapag kinailangan. Ate, ano nang gagawin natin? Konti na lang mababasag na yung salamin. Makinig ka, Claire. Kailangan nating huminahon, okay? Kapag nabasag ang windshield at nakapasok yung asong yan dito, buksan natin ang magkabilang pinto. Tumakas tayo. Pero Ate Marian, mahahabol tayo niyan. Humaharurot na kotse nga nagawa niyang habulin eh. Hindi ligtas kung basta lang tayo tatakbo. Mamamatay rin naman tayo kung mananatili tayo dito sa loob eh. Ganito, subukan natin tumakbo. Papunta ron sa kakahuyan. Baka sakaling mapabagal ng mga puno at halaman ng halimaw na yon. Kung sa highway tayo tatakbo, garantisadong maaabutan niya tayo. Ate, desperado na siya. Ayan na. Ihanda mo ang sarili mo. Magdasal ka, ha? At huwag na wag mong huhubarin ng rosaryo sa kamay mo. Sana lang matulungan tayo ng mga binigay ni Sister Carmina. Kinuha ko sa bulsa ko ang binigay na patalim ng madre. Foldable pocket knife po yun, Sir Jupiter. Medyo maliit lang po, siguro nasa 6 inches ang patalim. Pero gawa nga sa tanso ang case at ang mismong blade. Bibigay na yung bintana, ate. Hindi pa ba tayo lalabas? Kapag lumabas tayo ngayon, mas mabilis na tayong mahahabol. Saka na tayo tumakas kapag naipasok na niya ang katawan niya sa loob ng kotse. Matatagalan siya noon na habulin tayo. Basta alerto ka lang, ha? Maghanda ka. Nagka-crack na ang salamin. Hawakan mo ng pinto. Kapag nabasag niya yung salamin at pumasok yung aso, lalabas tayo. Ayan na. Ngayon na! Hindi nga po nagtagal ay nabasag na ang windshield ng kotse. Agad ay pumasok ang aso. Pumatak pa ang napakalapot nitong laway sa may dashboard.
Noon din po ay sabay naming binuksan ni Claire ang magkabilang pinto sa backseat. Mabuti na lang talaga't hindi naman naharangan ng puno ang pinto sa side niya. Pagkatapos ay agad kaming kumaripas ng takbo papuntang kakahuyan. Bilisan mo, Claire! Mauna ka na! Pero ate, paano ka? Nakasunod lang ako sa'yo! Sige na! Bilisan mo! Andiyan na siya! Sumuot ka dyan sa halamanan, dali! May bahagi ng lugar na yon na medyo maraming puno. Makapal din ng mga halaman at damo. Inutusan ko ang kapatid ko na sumuot doon. Nauna siya, nasa likod lang niya ako. Naisip ko kasing baka mas may pag-asa akong makapalag sa kung anumang asong yun dahil nasa akin ang tansong kutsilyo ni Sister Carmina. Hinawakan ko lang yon ng mahigpit sa kanang kamay ko. Ang kaliwang palad ko naman ay kinakapa ang krus ng rosaryong nakakwintas sa akin. Todo na ang takbo namin noon. Inilabas na rin ni Claire ang kanyang cellphone para ilawan ng daan. Ito po yung mga lumang klase ng cellphone na keypad tapos may flashlight sa bandang taas. Ate, saan na tayo pupunta? Basta, diretsuhin mo lang yan. Manalangin tayo na sana may makasalubong tayo mahihinga ng tulong. Diyos ko, sobrang lapit na. Claire! Hindi! Nagulantang ako nang makita kong natiso ng kapatid ko at dumulas sa padausdos na bahagi ng lupa. Hindi ko napigil ang reaksyon ko. Nabigla ko rin ang kilos ko para subukan siyang hablutin pero hindi umabot ang kamay ko. Kaya naman napasumsub din ako at dumausdos na rin pababa. Sa kasamaang palad ay nauntog pa ang ulo ko sa isang bato. Ay ko, sakit pisit. Tuntog pa. Ate Marian, ate, ayos ka lang? Aray, hilo ko. Sakit na pagkakauntog na yun Ay, sakit. Halika, alalayan kita. Kailangan na nating makalayo rito. Anong klaseng nilalang yan? Umiikot na ang paningin ko pero pinilit kong tiisin ang sakit ng katawan ko. Kailangan na kasi naming makalayo agad sa lugar na yun. Subalit naagaw ng angil ng isang kung anong nilalang ang pansin namin. Lumingon kami roon at nakita namin ang isang nilalang sa dilim. Doon po iyon nakatayo sa padausdos na bahagi ng lupa, Sir Jupiter. Madilim kaya hindi namin makita ng maayos ang kanyang itsura. Pero aninag namin ang hubog ng kanyang anino. Hindi po yon ang asong humahabol sa amin bagkos ay isang matangkad na nilalang. Magulo ang mahabang buhok, namumula ang mga mata at napakahaba ng matatalim na mga kuko. Halimaw! Hindi maganda to. Napupundi yung paningin ko. Ibigay na yung katawan ko. Ate, anong gagawin natin? Mamamatay na ba tayo? Hindi natin matatakasan ng isang yan. Claire? Claire, tatagan mo ang sarili mo, ha? Aray. Kailangan natin makatakas. Ayan na siya! Hindi! Wag! Tuloy-tuloy sa pagdilim ang paningin ko noon gawa ng pagkahilo. Ramdam ko na rin ang tumatagas na dugo mula sa nauntog na bahagi ng ulo ko. Tumingin ako sa kinaroroonan ng halimaw. Malabo sa akin ang bahaging yon ng alaala ko. Pinilit kong manatiling gising pero hindi na talaga kaya. Basta ang huli ko pong nakita ay ang pagtakbo ng halimaw palapit sa amin. May kung sinong dumating. Nakita ko pang sinuntok noon ang halimaw at doon ay muli na akong natumba. Tsaka nawalan
ng ulirat. Buhay pa ba ako? Nasaan ako? Aray. Sakit pa rin ang ulo ko sa katawan ko. Thanks God. Sa wakas nagising ka na rin, Ate Marian. Pinag-alala mo ako. Anong nangyari? Nasaan ba tayo? Andito tayo sa gitna ng gubat na napuntahan natin. Sa isang kubo sa tribo nila. Sila? Sinong sila? Tribo nung tumulong sa atin kagabi. Teka nga. Ano ba kasing nangyari? Ang uling naaalala ko, pasugod na sa atin yung halimaw. Tapos may dumating. Ganito kasi yun, ate. Ayan na siya. Hindi. Wag! Hindi ko na kaya. Ate! Ate Marian! Hindi! Ate! Ate! Tumigil ka ng pangas ka! Lalaki? Sino yun? Lumayo ka na! Lubayan mo na to! Layas na! Pinalayas na yung halimaw. Ayos ka lang. Eto ang kasama mo. Na paano ba siya? Si ate. Hinimatay ang ate ko. Tulungan mo siya. Tulungan mo kami. Tara sa tribo namin. Sumama kayo. Gagamutin namin kayo ron. Tribo ninyo? Di ba pwedeng tulungan nyo na lang kami makabalik sa highway? Tapos doon na kami sasakay papuntang bayan. Hindi pa sigurado ang kaligtasan nyo. Baka nandyan pa yung aswang na pinupuntirya kayo. Aswang? Aswang ang demonyong yun? Oo. At alam namin kung paano itataboy ang halimaw na yun. Kaya sumama muna kayo sa amin. Teka, sino ba kayo? Ako si Lando. Pinuno ako sa isang tribo doon sa pusod ng gubat na ito. Lando? Tribo? Tribo? Anong tribo ba? Tribo talaga, ate. Mga katutubo. Naggulat at nagtaka nga rin ako eh. Yung mga tao kasi rito, yung iba nakabahag. Ang mga babae naman, walang mga damit pang itaas. Hindi ko nga akalaing may makikita akong ganito rito. Ako, mamaya niyan, ano pang gawin nila sa atin? Hindi naman siguro. Mukha naman silang mababait eh. Niligtas pa nga nila tayo kagabi. Mapayapa rin sila rito. Kukonti pa nga lang ang nakikita ko sa kanila. Mula pa kaninang umaga hanggang ngayon. Teka nga, anong oras na ba? Pasado 12:00 na. Medyo napahaba rin ang tulog mo eh. Claire, ako ito. Nandito na yung pagkain nyo. Andyan na siya, ate. Pasok ka lang, Lando. Bukas yan. Medyo nagulat ako sa pumasok na lalaki, Sir Jupiter. Hindi ko kasi akalaing totoo pala talaga ang sinasabi ni Claire. Isa nga yung taga-tribo. Nakasuot lang ng bahag tapos may puting tela na nakabalabal bilang pangitaas. Moreno po ito, may katangkaran at bato-bato ang katawan. Hindi may kakailang may itsura itong lalaki. Pumasok siya sa kubo, bit-bit ang mga pagkaing nakalagay sa dahon ng saging. Kanin at inihaw na karne. Kumain lang kayo na maayos. Pagsabi lang kayo kung gusto nyo pa. Meron pa ron. Ikukuha ko kayo. Nako, hindi na, Lando. Ayos na kami rito. Marami naman to eh. Ikaw ba ay maayos na? Kumusta na ang pakiramdam mo? Marian ang pangalan mo, hindi ba? Ako si Marian. Medyo masakit pa rin yung ulo ko sa aking katawan ko. Pero mas maayos naman yung pakaramdam ko kaysa kagabi. Medyo nabawasan na yung pagkahilo ko. Maraming salamat talaga sa tulong ninyo sa amin, ha. Wala nga naman yun. Basta magsabi lang kayo kung may kailangan kayo. Pwede kayo rito ng mga ilang araw para makapagpahinga na maayos. Ay, naku. Kailangan na kasi naming umalis kagad, eh. Hindi na kami pwedeng Aray! Claire! Ano ba? Masakit pa yung tadyang ko, ha?
Kita mo na? Kailangan mo pang magpahinga, ate. Dumito na muna tayo. Inirapan ko ang kapatid ko. Alam ko kasing may kapilyahan na naman itong iniisip. Hindi ko pa man alam kung ano yun ng mga oras na yun. Sigurado naman akong hindi ko yun magugustuhan. Oo nga pala. Pasensya na sa itatanong ko Huwag mo sana mamasamain, pero anong tribo ba tong inyo, Lando? Parang wala pa akong narinig na may tribo rito sa banda rito eh. Sa pagkakaalam ko kasi, nasa mga liblib na lugar talaga mga katutubo nila. Ayos lang, Marian. Wala kang dapat ihingi ng pasensya. Kami mga lagalag na tao. Hindi kami namamalagi sa isang lugar. Ilang buwan pa lang kami rito. Kaya talagang hindi mo iisiping may tribo na nandito ngayon. Saka totoo ba yung sabi ni Claire? Aswang yung humahabol sa amin kagabi? Oo, aswang talaga yun. Nakwento sa akin ni Claire ang tungkol sa humabol sa inyong aso tapos may isang alimaw. Sigurado akong iisang nilalang lang yung nakita ninyo. Tagbago lang ng anyo. Kaya hindi rin kayo ligtas kung aalis lang kayo rito ng basta. Masama pa ang kalagayan mo. Dagdag mo pang hindi basta nilulubayan ng isang aswang ang kanyang punteriya. Sigurado susundan kayo nun pauwi. Paano pa kami uuwi niyan? Sabihin na nating ayos lang sa akin na magtagal dito ng mga ilang araw, Lando. Pero hindi naman pwedeng dito na kami habang buhay. Huwag kayong mag-alala. Hahanap tayo ng paraan. Kakausapin ko ang albularyo namin. Habang naghihintay, magpahinga lang kayo rito. Huwag kayong mahiya sa amin. Paalala ko lang siguro huwag kayong lumayo rito sa kubong tinutuluyan ninyo. Mahirap na at baka may makasalubong pa kayong kung anong nilalang sa labas. Lalo ka na, Claire. Maganda ka pa naman babae. Talaga? Maganda ako, Pogi. Yee! Umayos ka nga. Kurating ko yung singit mo eh. Ate naman masyado kang KJ. Mukha namang mabait si Lando, pero sa di ko matukoy na dahilan noon ay hindi ako mapalagay. Pakiramdam ko ay may inililihim siyang kung ano sa amin. Subalit, inisip ko lang na baka masyado lang akong napapraning kasi naninibago ako sa lugar nila. Isang lugar na kakaiba nga namang talaga para sa akin. Kaya isinantabi ko na lang muna ang kutob na yon. Pagkatapos namin kumain ay umalis na si Lando. Maya-maya pa ay may dumating na isang binata. Naghatid ng halamang gamot na pinapainom sa akin. Kumusta ng pakiramdam mo, ate? Ito, nababawasan na rin yung pananakit ng katawan ko. Fairness mukhang epektibo yung gamot na pinainom nila sa akin kanina. Labas muna siguro tayo, ate. Kaya mo na ba? Para naman maiunat mo kahit paano yung kalamnan mo. Sige. Basta wag lang tayong lumayo Yung sabi nung Lando mahirap magpasaway. Di pa naman natin kilala tong lugar na to. Ate Maria naman, huwag kang praning. Maglalakad-lakad lang naman tayo ng konti. Tsaka, oo nga pala. Oh, eto. Ano to? Yung tansong kutsilyo? Nabitawan mo yata kagabi nung dumausdos tayo. Mabuti nakita ko sa lupa kaya pinulot ko. Dyan na lang muna siguro yan sa'yo. Kunin mo na, ate. Mas malaki tiwala mo dyan Sige na nga. Ang mga cellphone natin, hindi mo nakita. Hindi. Kaya hindi talaga tayo basta makakahingi ng saklolo sa mga kilala natin. Tama si Claire, Sir Jupiter. Kakaiba nga ang tiwala ko sa tansong patalim na yon. Mula kasi nang hinabol kami ng kakaibang aso, napatunayan ko ng may katuturan ang mga sinabi ni Sister Carmina. Kaya naman ayoko nang malayo sa amin ang tansong kutsilyo na yon. Nilabas ko ang patalim mula sa pagkakatiklop dito sa loob ng case. Tinitigan ko ng sandali bago ko tiniklop ulit at binulsa. Pagkatapos ay lumabas na kami ni Claire sa kubo. 2:00 pa lang ng hapon Bakit wala nang ibang tao sa paligid? Ang weird nga, di ba? Kanina ko pa yan napapansin, ate. Pagkagising ko pa lang kaninang umaga,
Halos wala na akong makitang ibang tao sa tribo na to. Meron pero iilan lang. Sila yung mga nakabahag na sabi ko. Tapos ngayon, wala na nga talaga. Kahit yung Lando, hindi ko rin makita sa paligid. Baka nangangaso siguro. Baka nga. Sundin na lang natin yung sinabi niya na huwag tayong lumayo masyado. Hindi ko alam pero kinikilabutan ako rito. Grabe ka naman ate. Kinikilabutan talaga. Oo, weird at kakaiba tong lugar. Pero baka naman dahil lang sa hindi lang tayo sanay dito. Posible naman yung sinasabi mo. Pero mas mabuti pa rin mag-ingat. Huwag mong hubarin yung resaryo sa kamay mo. Ilang minuto pa po kaming naglakad-lakad noon, Sir Jupiter. Wala talaga kaming makitang ibang tao. Hindi ko masabi kung bakit pero nananayo talaga ang balahibo ko sa lugar. Nagpalinga-linga ako. Puro gubat ang nakikita kong nasa paligid ng mga kabahayan. Pero may nakita akong makipot na daang tumatagos sa kakahuyan. Hindi ako sigurado pero agad akong naghinala na baka yun na ang daan palabas ng tribong yun. Hindi ko maiwasang mangamba. Baka anong mangyari sa amin kapag nanatili kami roon. Baka mapahamak din kami ni Claire kapag sinuong namin ang landas na yon ng kabilang. Hanggang sa lumipas ang halos kalahating oras, pabalik na kami noon sa tinutuluyan naming kubo. Bagamat umikot na kami noon sa kabilang daan. Claire, tingnan mo. Ano yun? Ba't may ganyan dito? Baboy? Patay na baboy? Ba't nakabalandra lang yan dyan? Halos bumaliktad ang sikmura ko nang makita ang patay na baboy. Nakahiwalay ang ulo sa katawan. Naglalawa ang dugo sa paligid ni hindi man lang nilinis. Nakatambak din ng mga laman loob sa tabi. Tapos marami ng tapyas na bahagi ng kalamnan. Naroroon po iyon sa gilid ng isang parang clearing na may maraming mga bato. Sa gitna naman ng clearing ay may tumpok ng mga bato na parang ginamit bilang ihawan. May ihawan doon, oh. Hindi kaya yan yung pinakain sa atin kanina? Ganito siguro talaga ang paraan nila ng pag-ihaw ng mga hayop dito, ate. Malamang. Kung niluto man nila nang maayos yung karne, ayos lang naman siguro. Wala rin naman tayo sa posisyon para mag-inarte. Bisita nila tayo eh. Ay, kamusta kayo? Napahinto kami sa pag-uusap ni Claire nang may lumapit sa aming isang matandang babae. Nakalugay ang puti niyang buhok na hanggang gitna ng likod. Ang suot niya ay malong na nakatapis sa kanyang baywang, tapos meron siyang balabal na nakalaylay mula sa kanyang balikat. Sandali akong napatitig sa kanyang mga mata. Noon din ay biglang kumabog ng bahagyang dibdib ko at napalunok ako ng laway. Magandang hapon po, Lola. May kailangan po kayo sa amin? Kayo yung mga dayo na dumating kagabi, hindi ba? Opo, kami nga po. Mukhang may katuturan nga pala talagang pagligtas sa iyo ni Pinonong Lando Ineng, ha? Po? Ano pong ibig ninyong sabihin? Tsaka hindi lang naman ako ang niligtas niya eh. Kaming dalawa nitong ate Marian ko. Ikaw ang iniligtas niya. Ikaw ang pinagtanggol niya. Kahit kailan talaga, napakamakasarili ng hayop na yon. Ba't nyo naman nasabing makasarili si Lando? Niligtas nga po niya kami. Tsaka mabait naman siya sa amin. Maganda yan, maganda yan. Ang manatili kayong walang alam. Makinig ka, Oriang. Isa pang pangingialam mo sa mga pasya ko, hindi lang simpleng parusa ang aabutin mo. Kailan ka lang naging pinuno ng mamatay ang tatay mo? Napakalaki na kaagad ng ulo mo? Oo na, sige na. Sa'yo na yung birhin na yan.
Basta, sinasabi ko sa'yo, marami ang hindi sang-ayon sa pasya mo. Pagpasensyaan nyo na yung matandang yun ha. Ganun lang talaga yun. Kung ano nung pinagsasabi. Sino ba kasi yung Lando? Parang malala na yata sayad nun eh. Sinasabi pa niyang makasarili ka raw. Si Manang Oryang yun. Isa sa mga pinuno ng tribo namin. Ang kaso, lisa pa siya ko ang mga gusto niyang mangyari. Pinapakailaman niya yung pamamalakad ko. Kahit nga yung pamamalakad ng tatay ko nang buhay pa siya. Ganun na talaga yung matandang yun. Lando, babalik na kami sa Kumu gusto ko na magpahinga eh. Problema mo ate. Kanina ka patahimik ka. Sumama lang ulit yung pakiramdam ko. Ang mabuti pa, magpahinga ka na, Marian. Ikaw naman, Claire. Kung pwede, mag-usap muna tayo. Oy. Ano yan ha? Ba't gusto mo akong kausapin? May kailangan lang ako sabihin. Claire, bumalik na tayo sa kubo. Ate, hindi mo pa narinig? May sasabihin daw itong si Lando. Mauna ka na ron. Susunod na ako. Lalong sumama ang kutob ko noong mga sandaling yun, Sir Jupiter. Hindi po kasi mawala sa isip ko ang mga sinabi ng Manang Oryang. Nadagdagan pa sa kagustuhan ni Lando na makausap si Claire ng sarilinan. Inirapan ko ang kapatid ko, pero nginitian lang niya ako ng malapad. Kaya naman wala na akong nagawa. Lumakad na ako pabalik sa tinuluyan naming kubo. Palubog na yung araw Wala pa si Claire. Nasaan na kaya yung isang yun? Ano kaya pinag-usapan nila ni Lando? Teka, ano yun? Anong ginagawa nila? Bandang 5:00 ng hapon. Palubog na ang araw pero wala pa rin si Claire. Nakadungaw ako noon sa bintana kaya naman nakita ko ang clearing na nasa malayo. Nagtaka ako kasi may marami-rami ring tao na pumunta roon. Hindi ko masabi kung ano ang ginagawa nila pero may dala silang iilang mga patay na hayop. May mga baboy ramo, baka at kambing. Meron ding mga manok tapos nagsindi sila ng napakalaking siga sa gitna ng clearing. Ganito ba talaga sila maghanda ng hapunan? O baka naman may salo-salo. Si Claire, papunta na rito. Claire! Bakit ngayon ka lang? Hoy, Claire! Napansin ko ang kapatid kong naglalakad pabalik ng kubo. Kasama niya pa rin si Lando. Subalit, pansin kong may kakaiba kay Claire. Diretso lang ang tingin nito para bang hindi niya ako nakikita kahit noong kaharap na niya ako. Diyos ko, Claire. Ano man nangyari sa'yo? Sabi mo nga ako. Lando, anong ginawa mo sa kapatid ko? Inihanda ko lang siya para sa kasal namin mamaya. Ano? Kasal? Anong kasal ang pinagsasabi mo? Kailangan namin maikasal ni Claire, Marian. Patawad kung hindi na ako nagpaalam sa'yo. Anong kalokohan ba to? Ni wala pang isang araw kayong magkakilala tapos ganito? Huwag kang mag-alala, Marian. Pinapangako kong aalagaan ko si Claire. Hindi ka rin sasaktan ng kahit sino sa tribo namin. Ligtas ka makakauwi. Nasisiraan ka na ba? Hindi ako papayag. Uuwi na kami ni Claire. Aalis na kami ngayon din. Ikaw, pwede ka nang umuwi kung gusto mo. Pero mananatili rito si Claire. Hindi nga pwede ang gusto mo. Hindi mo nga nakausap ng maayos ang kapatid ko. Paano ko malalaman kung payag ba siya dyan sa kalokohan nyo? Marian, hindi ito tungkol sa payag ba siya o hindi. Tungkol ito sa kung anong kailangan ko. Maliwanag? Sige na. Diyan muna si Claire. Susunduin lang namin siya mamaya. Nasisiraan ka na! Hoy! Buksan mo tong pinto! Palabasin niyo kami rito! Pauwiin niyo kami! Mga walang hiya kayo! Anong ginawa niyo sa kapatid ko? Mga siraulo! Kinandado ni Lando ang pinto ng kubo mula sa labas. Pati ang mga bintana ay sinarado rin nilang maigi.
Sinubukan kong sumilip sa isang siwang sa may dingding. Nakita kong may isang lalaking nagbabantay sa bakuran. Diyos ko, anong gagawin namin? Paano ba kami makakatakas dito? Claire, ano ba kasing nangyari sa'yo? Kausapin mo naman ako. Anong ginawa nila sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Teka, nasaan na yung... Sinubukan ko nang sinubukang kausapin si Claire pero hindi po talaga siya kumikibo. Tulala lang talaga siyang nakaupo sa isang sulok ng kubo hanggang sa napansin kong hindi na niya suot ang benditadong rosaryo sa kanyang braso. Bakit mo kasi hinubad yung rosaryo? Diyos ko naman, Claire, oh. Kaya ka napapahamak eh. Paano na kaya to? Ay, bahala na nga. Hinubad ko ang benditadong rosaryo na nasa leeg ko. Tapos ikinwintas ko yon kay Claire. At noon din, Sir Jupiter, biglang natauhan ang kapatid ko. Ate, anong nangyari? Si Lando, nasan? Ikaw ang dapat nung tanungin yan. Ano bang nangyari? Anong ginawa ni Lando sa'yo, ha? Nang hinatid ka na rito kasi tulala ka lang. Hindi ka nagsasalita, hindi ka makausap. Ang malala pa rito, sinasabi niya magpapakasal ka sa kanya. Ngayong gabi mismo. Ano? Anong klaseng joke ba yan, ate? Hindi ako nagbibiro, totoo yung sinabi ko. Kahit sumilip ka pa dyan sa siwang ng dingding, makikita mo, naghahanda sila ng salo-salo. At may mga nakabantay sa atin. Hindi na natin mabuksan yung pinto at mga bintana. O, tingnan mo. My God! Ano ba to? Hindi ko rin talaga sigurado kung desperadong maikasal sa'yo yung Landong yun eh. Kaya nga, sabihin mo sa akin kung ano yung huling naaalala mo. Nung magkasama kayo ni Lando kanina, ano bang nangyari? Basta pumunta kami sa kubo niya. Yun yata yung parang tanggapan dito sa tribo nila. Pinatanggal niya sa akin yung rosaryo ko. Sinunod ko naman kasi baka bawal yun sa paniniwala nila. Clear naman eh. Bakit mo naman kasi hinubad yun? Kaya ka nalalagay sa alanganin eh. Hindi ko naman kasi akalaing may gagawin sila sa akin, Ate Marian. O siya, o ano nga nangyari pagkatapos nun? Pinapasok niya ako sa kubo. May pinainom siya sa akin doon. Tapos, wala na akong maalala. Natauhan na lang akong kaharap na kita. May mali dun sa pinainom niya sa'yo eh. Mukhang sinadya niya yun para hindi ka makapalag sa balak nila. Ate, anong gagawin natin? Ayoko maikasal ng biglaan dito sa lugar na to. Ay, iyak-iyak ngayon. Kanina, lagkit ng tingin mo doon sa Landong yun. Ate naman eh, hindi naman ako seryoso ron. Hindi na biro tong kinakaharap natin ngayon. Tatakas tayo. Kailangan natin makatakas. Maghahanap tayo ng paraan. Pinilit kong pakalmahin ang sarili. Mabagal na gumulong ang mga minuto. Tuloy lang kami sa pag-uusap ni Claire habang nag-iisip ng paraan para makatakas. Maya't maya rin kaming sumisilip sa siwang sa dingding. Nakakatakot kasing baka bigla na lang kunin ang kapatid ko ng mga taong yun. Ate, may naisip na ako. Delikado pero sumugal na tayo. Oh, ano yun? Linlangin natin yung bantay. Sabihin nating nababaan yung isa sa atin. Tapos sunggaban natin siya. Ako ang tatawag sa kanya. Ang alam kasi nila, tulala ka pa rin. Kapag nabuksan niya yung pinto, tulungan mo akong hablutin siya papasok ha. Saka ko siya sasaksakin itong kutsilyong tanso. Okay, ate. Sige. Pero, magdasal muna tayo. Ilang minuto kaming nanalangin ni Claire. Sinabay namin iyon sa pag-iipon ng lakas ng loob. Nang maging handa na kami ay nilabas ko na ang tansong kutsilyo. Sumilip ako sa siwang. Kita kong ang bantay lang ang malapit sa amin. Ang ibang mga taga-tribo ay busy pa rin sa ginagawa nilang paghahanda.
Tinawag ko ang bantay. Sinabi kong naiihi ako. Nakita kong lumapit naman siya sa pinto at tinanggal niya ang panali nun sa labas. Nung itutulak na niya ang pinto, ay inihanda ko na ang sarili ko. Nakahanda na rin si Claire sa likod ng pintuan. At noong nabuksan na ang pinto ay mabilis ko siyang inundayan ng saksak. Si Claire naman ay sinakluban ng kumot ang mukha ng lalaki upang hindi ito makapag-ingay. Kumot na kasama sa unan at banig na bigay ni Lando. Hilahin natin siya sa loob, bilis. Eto na, ate. Nakakapagtaka. Bakit parang hindi siya masyadong nagpumiglas? Nanghina yata ng husto. Nangina yata sa pagkakasaksak ko sa liig niya. Halika na, umalis na tayo rito. Teka, ate. Tingnan mo. Ha? Bakit? Anak ng halimaw! Nang tinanggal ni Claire ang kumot sa mukha ng lalaki ay nanlaki ang mga mata namin sa nakita. Hindi na po itsura ng ordinaryong tao ang naroroon. Kulukulubot na po ang kanyang balat. Napakapula ng mga mata. Mahahaba at matatalim ang mga ngipin tapos naglalaway ng husto. Subalit halata ring sobra na itong nanghihina. Kita kong bumubulwak ang itim na dugo mula sa natamong saksak. Bahagyaring umuusok ang sugat niyang yun at nagnanaknak. Hindi. Halimaw? Mukhang mga halimaw ang nandito sa tribong to, ate. Halika na. Kailangan na natin makatakas kaagad dito bago pa nila tayo makita. Todo ang kabog ng dibdib ko nang lumabas kami sa kubo. Nagpalingalinga ako. Nakita kong wala pa ring mga tao o halimaw sa paligid namin, kaya naman tuloy-tuloy na kaming tumakbo papunta roon sa daanang nakita ko. Hindi sigurado kung yun ba ang tamang landas, pero wala na kaming mapagpipilian kundi ang sumugal. Ate, kumusta na bang pakiramdam mo? Hindi ka na nahihirapan tumakbo? Medyo kumikirot pa rin yung kalamnan ko sa katotoo lang eh. Diyos ko, niingal ako kakatakbo. Pero kailangan natin kayanin to. Kailangan natin makalayo. Ikaw ba? Hindi ka ba nahihilo? Ayos lang ang pakiramdam ko, ate. Medyo gutom na ako pero kaya ko pa namang tiisin. O siya, bilisan pa natin yung pagtakbo. Baka may makakita pa sa atin. Tuloy-tuloy pa kaming tumakbo ni Claire. Tinahak namin ang makipot na daan. Medyo mahirap kasi buwan lang ang liwanag namin. Lalo pa kaming namroblema ng kinailangan na naming sumuong sa masukal na bahagi ng gubat. May natanaw kami sa unahan na medyo paangat na bahagi ng lupa, kaya naisip kong yun ang dapat naming tumbukin. Makita tayo doon. Nahulog tayo kagabi doon, di ba? Baka yan yung bahaging yun ng lupa. Sana nga dyan na ang daan papuntang highway. Kinakabahan na talaga ako, ate. Claire, tingnan mo doon. May liwanag. May liwanag na mukhang galing sa apoy. Oo nga. Sana may makatulong sa atin dyan. Sana hindi kung anong demonyo ang nandyan. Hindi. Nandiyan na sila. Bilis! Hindi pwede to. Hindi nila tayo dapat makuha. Tulong! Saklolo! Tulungan niyo kami! Tulong! Saklolo! Tulungan niyo kami! Pakiusap! Pakiramdam ko noon ay hinahabol kami mismo ni kamatayan, Sir Jupiter. Nakaumang na ang kanyang higanting karit sa likod namin. Sandali akong lumingon. Lalo akong nahintakutan nang makita ang laksa-laksang pares ng pulang mga mata. Kaya naman lalo pa naming binilisan ng takbo. Nananalangin sana hindi nila kami biglang sunggaban. Sana may makarinig sa pagtatawag namin ng saklolo. Claire, saan ka pupunta? Bumalik ka rito!
Bumalik ka na para wala na masaktan! Bilisan ba natin, Claire? Kaya natin to. Makakatakas tayo. Konti na lang. Maaabutan na nila tayo. Nakakainis. Saklolo! Tulungan niyo kami! Tulong! Bumalik ka na bago pa maubos ang pasensya ko! Noong sandaling yun ay natauhan ako. Hindi pa nila kami nahahabol dahil pinipigil pa ng mga aswang ang kanilang sarili. Sadyang ayaw nila kaming saktan. Gusto talaga nilang makuha ng ligtas ang kapatid ko. Konti na lang. Makakalapit na tayo sa paangat na bahagi. Nihingal ako. Ayaw kanilang masaktan. Claire, gamitin natin pagkakataon to. Kuha ko, ate. Pero kayanin mo pa. Halatang bumibigay ka na. Ate, ayaw nila akong saktan. Pero hindi natin alam sa'yo. Ayokong ikaw ang patayin nila dahil hindi ako pumayag sa gusto nila. Kapag hindi kayo bumalik, mapipilitan ako saktan niyang ate mo. Pumayag ka lang sa gusto ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Bilisan pa natin, ate. Nauubusan na ako ng hangin. Hindi ko na kaya sumigaw pa na sa kalala. Ate, kaya natin to. Kaya natin. Hindi kayo makatatakas sa akin, mga hangal! Sir Jupiter, halos panawan ako ng ulirat nang biglang may lumundag sa harap namin. Napahinto kami sa pagtakbo. Bumigay pa nga ang isang binti ko at napaluhod ako sa pagod. Humarang sa harap namin ang isang pamilyar na figura. Anino ng napakatangkad na nilalang. Kita ko ang mahaba at magulo niyang buhok. Napakahaba at napakatatalim ng kanyang mga kuko at napakapula ng kanyang mga mata. Ang halimaw na humabol sa amin ng nagdaang gabi. Kung hindi kayo mapapakinabangan ng lando na yan, ako ang makikinabang sa inyo. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakakain ng birhen. Ay, napakabango. Nakakatakam ang amoy mo. Alam mo ba yun? Lumayo ka sa akin. Layon mo ang ate ko. Hindi. Manang Oryang. Buisit na lando yan. Dapat sa akin ka nakagabi pa lang eh. Dapat sana pinaghati-hatian ka na namin ng mga katribo kong uhaw sa isang birhen. Pero dahil sa makasariling hayop na yan, pinala ka pang pakasalan. Oryang, tumigil ka. Layuan mo sila. Kung hindi pagsisisihan mong gagawin mo. Manahimik ka! Pinunong hilaw! Sukang-suka na ako sa kauutos mo sa amin! Tandaan mong hindi lahat ng mga nasa tribo natin ay kinikilala kang pinuno! Lubayan mo si Claire. Wala akong pakialam kahit ubusin niyo pa yung si Marian. Basta, huwag mong gagaliwin ng birhen. Sino ka para utusan kami? Ha? Inuulit ko, Lando. Hindi lahat sumusunod sa'yo. Hindi na namin malaman ni Claire ang gagawin. Sa likod namin ay naroroon sina Lando. Sa harap naman namin ay sina Oryang. Siguro ay nasa 20 o 30 mga halimaw ang nakapalibot sa amin. Sumuot na lang kami noon sa makapal na bahagi ng halamanan tsaka sumandal sa isang puno. Doon man lang ay sigurado kaming walang aswang na manggagaling sa likod namin. Inilabas ko ang tansong kutsilyo. Si Claire naman ay matindi na ang kapit sa benditadong rosaryong nasa kanyang leeg. Ate, ang dami nila. Anong gagawin natin? Diyos ko, huwag niyo kami pamamayaan. Protektahan niyo kami ni Claire. Ate, wala ka ng rosaryo. Dapat pala talaga hindi ko hinubad yung akin eh. Wala nang panahon para sa ganyang sisihan. Ang mahalaga, makapag-isip tayo ng gagawin ngayon. Bahala na. Tulong! Saklolo! Tulungan niyo kami! Tulong!
Walang magagawa yung pagsusumigaw ninyo. Walang makaririnig sa inyo rito. Isa kang malaking hangal, Oriang. Talagang kakalabanin mo ko. Panahon na para matapos na yung kaibangan mo. Mga kasama, kilos na! Sa isang iglap ay nagsimulang magkagulo ang dalawang panig ng mga aswang. Si Manang Oriang ay bigla na lang lumundang papunta kay Claire, kaya naman mabilis akong humarang at agad kong winasiwas ang hawak kong tansong kutsilyo sa hangin, subalit mabilis din siyang nakahakbang paatras. Layaan mo ang kapatid ko! Demonyo ka! Lintik na sandata yan! Saan galing yan? Wala ka nang pakialam doon! Uunahan mo na kita bago mo dagitin yung kapatid mo! Ate! Ilag! Nanlaki ang mga mata ko nang sumugod sa akin ang aswang. Pinangharang ko ang kamay kong may hawak ng patalim at idiniin ng pagkakasandal sa puno. Ang akala ko talaga noon ay katapusan ko na, Sir Jupiter. Mabuti na lang at nakalapit si Lando, nahamblot niya si Manang Oriang tsaka hinagis sa ibang direksyon. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang gagawa ng ganitong kahangalan. At sinabi ko na rin sa'yo, hindi ikaw ang masusunod sa tribo na ito! Noon din ay nagsagupaan ang dalawa, Sir Jupiter. Sumidhi pa ang kilabot namin ng kapatid ko. Wala kaming magawa kundi ang mapaupo na lang sa paanan ng kubo. Magyakapan at mapapikit. Oo, pinoprotektahan kami ni Lando laban kina Manang Oriang, pero hindi pa rin kasi talaga makatuwiran ang layunin niya. Nakapikit kami noon pero ramdam na ramdam at dinig na dinig namin ang tumitinding sagupaan. Patindi ng patindi hanggang sa nagtaka na lang ako. Bigla kasing nag-iba ang tono ng mga boses nila. Mula sa pagiging galit sa isa't isa ay nilamon ng pangamba ang magkabilang panig. Dumilat ako at nanlaki ang mga mata ko nang makita ang lumalaking apoy. Nagmumula ayon doon banda sa padausdos na bahagi ng lupa. Bakit may malaking sunog? Saan galing ang apoy na yan? Claire, halika na. Sumama ka na sa amin. Mapapahama ka rito. Manahimik ka! Hindi ako sasama sa'yo at hindi ako magpapakasal sa'yo! Claire, tara na! Takbo! Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko noon basta hinila ko na lang si Claire diretso sa nasusunog na bahagi ng gubat. Medyo mahirap man ay pinilit naming makakyat sa padausdos na bahagi ng lupa. Ate, kumapit ka sa akin. Kailangan nating makaakyat. Diyos ko, napakainit! Nakakainis! Sana lang, huwag lamunin ng apoy pati itong dinadaanan natin. Claire, bumalik kayo rito! Mamamatay kayo dyan sa apoy! Mas gugustuhin ko pang matusta rito kaysa bumalik sa inyo, mga halimaw! Nakakainis! Nahihirapan na talaga ako. Nakapos na ako na hininga. Ate, kaya mo yan! Kaya natin to! Ayun sila! Nakita ko na ang magkapatid! Tulungan natin sila! Bilisan natin! Sister Carmina? Laking pasasalamat namin sa Panginoon nang dumating si Sister Carmina, Sir Jupiter. May mga kasama siyang iilang mga tao, siguro ay tumulong sa paghahanap sa amin. Inilusot nila kami palabas ng apoy tsaka tinulungang makaalis sa gubat na yun. Salamat talaga, Sister Carmina. Salamat sa paghahanap ninyo sa amin, ha? Oo nga po, sister. Akala namin katapusan na namin eh. Akala namin mapapatay na kami ng mga aswang na yun. Hindi kasi talaga ako mapalagay kahapon pa lang. Napakasama ng pangitaing nakita ko sa hinaharap ninyo. Kaya naman naisip ko kayong sundan. Kahit man lang hanggang sa dulo ng highway na to.
Gusto kong siguraduhing ligtas kayo. Hindi ko na kayo naabutan, pero masama pa rin ang kutob ko. Sinubukan kong makiramdam. Ginalugad ko ang bahaging ito ng kakahuyan hanggang sa nakita ko na nga ang kotse ninyo. Doon na ako humingi ng tulong. Nahanap ninyo ang tribo ng mga aswang? Hindi. Ang totoo ay kagabi pa kami naghahanap. Pero hindi talaga namin kayo matagpuan. Hinala ko. Gumamit ng sabulag ang mga aswang. Sabulag? Kakayahan ng mga aswang na linlangin ang paningin ng mga mortal. Ginagamit nila iyon upang itago ang kanilang itsura o kuta. Mabuti naman po at nakita ninyo kami kanina. Kanina ko pa naririnig ang paghingi ninyo ng saklolo. Pero hindi namin kayo matagpuan. Kahit ang nangyaring gulo sa mga aswang ay narinig din namin. Doon ko na naisip baka sakali magsimula ng malaki-laking sunog. Baka sakaling makontra nun ng sabulag. Salamat sa Panginoon at tumalab. Maraming salamat po talaga sa inyo, sister. Salamat. Kasi hindi niyo po kami pinabayaan. Magpasalamat tayo sa Panginoon, anak. Siya ang gumabay sa akin upang matulungan kayo. May problema ba, Claire? Medyo nahihilo ako, ate. Sumama na muna kayo sa amin. Magpahinga muna kayo sa kumbento. Pwede kayo ron. Sige po, sister. Salamat po ulit. Ate, umiikot ang paningin. Claire! Claire! Gumising ka! Claire! Gumising ka! Taranta naming sinakay si Claire sa van ni na Sister Carmina. Naisip ko noong isugod ang kapatid ko sa ospital, subalit iba ang nasa isip ng madre. Kailangan natin idiretso sa ospital si Claire. Sa simbahan tayo pumunta, Marian. Hindi lang pisikal na pagod ang dahilan kaya hinimatay si Claire. May nararamdaman akong kakaiba. Ano pong ibig niyo sabihin? Doon ba sa tribo ng mga aswang, may nangyaring kakaiba sa kapatid mo? Opo, meron po. Gusto ng pinuno nila na maikasal sa kanya si Claire. Ang totoo po niyan, dapat ngayong gabi mismo yung kasal nila. Mabuti na lang po talaga nakatakas kami. Diyos ko. Kaninang hapon naman po, may pinainom daw yung pinuno nila kay Claire. Si Claire mismo yung nagkwento sa akin. Pagkatapos po siyang painumin, bigla na lang naging tulala yung kapatid ko. Hindi ko nga po makausap eh. Saka na niya nagkwento sa akin nung matauhan na siya. Siguradong may naiwan pang sumpa sa katawan ni Claire. Kailangan nating maalis ang sumpang yun para masiguradong magiging ligtas ang kapatid mo. Pasado 10:00 na po ng gabi nang makarating kami sa simbahan, Sir Jupiter. Inihiga ng mga kasama ni Sister Carmina sa mismong harap ng altar si Claire. Wala pa rin po siyang malay noon. Tapos umalis ang madre para magtawag ng pari. Makalipas ang ilang minuto ay bumalik naman po agad ito. May dala siyang itim na handbag. Pinalis muna niya lahat ng ibang mga naroroon. Ang naiwan lang ay ako, si Sister Carmina, ang pari at ang walang malay na si Claire. Sinarado rin ng madre ang mga bintana at pinto ng simbahan tsaka kinandadong maigi. Sister, anong gagawin natin? May ililigtas pa ba natin yung kapatid ko? Manalig ka lang, Marian. Kaya natin to. Father Lino, papayag ho ba kayo sa nabanggit ko kanina? Gagamit din ako ng mga kaalaman ko. Galing sa lola kong albularya. Nasa alanganin na po kasi talaga itong dalaga. Ang kakayahan mong yan ay biyaya galing sa Panginoon, Sister Carmina. Gamitin mo sa kanyang pangalan. Gayon, una, ang gagawin natin, puluputan natin ng mga benditadong rosaryo ang kanyang mga braso at pinti. Masusunod po, Father. May kumakatok. Huwag tayong papanin lang. Aswang yan. Sinundan nila kami rito ni Claire. Desperado ang mga yan. Kailangan nila ang kapatid mo sa kung anumang dahilan. Kaya hindi talaga nila kayo lulubayan ng ganun na lang. Kumilos na tayo. Kailangan na nating matulungan itong si Claire.
Hindi ko alam kung si Lando o si Manang Oryang ba ang nasa labas. Pero ramdam kong desperado na talaga ito. Kinakalampag na niya ang pinto bagamat hindi niya ito magawang sirain. Kumilos naman kami sa loob. Pinuluputan nga namin ng mga benditadong rosaryo ang mga binti at braso ni Claire. Pagkatapos ay lumuhod ang pari at nanalangin. Ipiniid niya sa kanyang dibdib ang hawak niyang isang tansong krusipeo. Si Sister Carmina naman ay naglabas ng kung anong botelya mula sa kanyang handbag. Marian, tulungan mo ko. Painumin natin si Claire nito. Opo, sister. Claire, alam ko nandiyan ka sa loob. Sumagot ka. Sumama ka na sa akin. Kailangan kita. Kailangan kita, Claire. Si Lando. Huwag kang papatinag, Marian. Huwag kang matatakot. Huwag kang sasagot. Ituon mo ang pansin sa ginagawa natin. Eto na po, sister. Ibubuka ko po yung bunganga ni Claire. Ipatak niyo na po sa kanya yan. Claire! Claire, sumagot ka! Claire! Pinilit kong huwag pansinin ang takot ko kay Lando. Todo ang panalangin ko noon sa kalooban ko habang inaalalayan ko si Sister Carmina. Pinainom niya nung langis ang kapatid ko. Pinahiran din niya noon ang noo, leeg, mga palapulsuhan at binti ni Claire. Ilang minuto pa ay napansin na naming nagigising na ang kapatid ko. Claire, kumusta ng pakiramdam mo? Hindi pa nakakabalik ang kapatid mo, Marian. Hindi pa tayo tapos. Tuloy-tuloy lang sa pananalangin. Lando, kunin mo ko. Kunin mo ko. Ano ba pinagsasabi mo, Claire? Lumayo kayo ng konti sa kanya. Susubukan ko ng tanggalin ang binhi ng aswang sa kanyang katawan. Father, Magtiwala ka, Marian. Manalig ka. Exorcisio te, Spiritus Immundi, in nomine Dei Patris, Omnipotentis. Tumigil ka! Tigilan mo ako! Sir Jupiter, nanlamig ang kalamnan ko sa nasaksihan. Bigla na lang po kasing ipiniid ng pari ang hamak niyang krusipeyong tanso sa mismong mukha ng kapatid ko. Noon din po ay namilipit sa sakit si Claire. Kita ko ring bagyang nagbago ang kanyang itsura. Medyo kumulubot ang kanyang balat, nangitim ang kanyang gilagid at medyo tumalim ang mga ngipin. Dumilat siya at tumitig sa akin. Kita ko noong namula rin ang kanyang mga mata, kapansin-pansin ding hindi siya makakilos ng maayos. Animoy pinapako sa sahig ng mga rosaryo ang kanyang katawan. Tama na! Tama na! Tigilan niyo na ako! Exorcisio te, Spiritus Immundi, in nomine Dei Patris, Omnipotentis. Diyos ko. Tulungan niyo ba sana yung kapatid ko? Lubayan niyo mapapangasawa ko. Ibigay niyo sa akin! Ibigay niyo sa akin si Claire! Sister Carmina, ngayon na. Opo, Father. Pinanatili ng pari ang krusipeo sa mukha ni Claire, tapos bigla na lang inilapat ni Sister Carmina ang dalawang daliri niya sa sikmura ng kapatid ko. Ang akto niya ay para niyang hinihilot ng madiin ang tiyan ng kapatid ko. Napasigaw si Claire, agad-agad ay may umagos ding laway sa kanyang bunganga. Napakalapot po noon, may kahalong dugo at kulay berdeng kung ano. Nilalamon na ako noon ng magkahalong pangamba at kilabot. Gusto kong makatulong pero hindi ko naman alam kung ano ang gagawin. Kaya naman nanalangin na lamang ako bagamat hindi ako makapikit. Tama na! Tama na! Tama na! Konti na lang. Konti na lang.
Ano pong nangyayari, sister? Kailangan nating maalis ang binhi ng aswang mula sa kapatid mo. Naguguluhan na ako noon sa sinasabi ni Sister Carmina. Wala naman kasi akong alam sa mga ganung bagay. Gayunpaman ay pinili ko na lang manahimik dahil ayokong maabala ang kanilang ginagawa sa kapatid ko. Nagpatuloy si Sister Carmina sa paghilot sa kapatid ko. Mula sa sikmura ay nakarating na siya sa may dibdib hanggang sa bandang lalamunan. Noon ay lalong nagpumiglas ang kapatid ko. Tuloy-tuloy ang pag-agos ng napakalapot na laway mula sa kanyang bunganga hanggang sa tuluyan na nga siyang nasuka. Inalalayan namin siya ni na Father Lino at Sister Carmina upang makaupo at makapagpatuloy sa pagsuka. Diyos ko, ano ba kasing nangyayari sa'yo, Claire? Huwag kang mag-alala, Iya. Konti na lang at gagaling na ang kapatid mo. Mabuti na lang talaga't nasimulan agad natin ang ritual. Kung hindi, tuluyan ng magiging aswang ang kapatid mo. Ano po? Magiging aswang si Claire? Mamaya na tayo mag-usap ng maayos. Asikasuhin muna natin si Claire. Hindi ko na kaya. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko sa huling sinuka ni Claire. Napakaraming malapot na laway po noon. Nangungulay berde at itim, tapos may sumabay na kung anong buo. Kung titignan ay para iyong egg yolk o yung dilaw na bahagi ng itlog ng manok, pero kulay itim. Napakabaho rin po noon, amoy karne na matindi na ang pagkabulok. Pagkatapos namang sumuka ay agad ding nawalan ng malay ang kapatid ko. Ano po yan? Yan ang binhi o sisiw ng aswang. Magpasalamat tayo at hindi pa yan nabubuo. Kasi kung buo na yan at tuluyan ng naging itim na sisiw, hindi na natin maibabalik sa dati si Claire. Siguro ay kailangan mo munang ipaliwanag ng mas malinaw ang lahat dito kay Marian, Sister Carmina. Ganun na nga po, Father Lino. Ako ilalabas muna. Sisiguraduhin kong wala na ang aswang. Si Lando. Wala na po ba siya sa labas, Father? Naputol na natin ang sampang nilagay niya sa kapatid mo. Malamang na umalis na yon. Pero yun nga, titignan ko muna para makasigurado tayo. Magtatawag lang din muna ako ng mga pwedeng umalalay kay Claire. Dito lang muna kayo. Sister, ano po ba kasi talaga nangyari sa kapatid ko? Ano po bang pinainom sa kanya ni Lando? Pangyanggaw. Ibig sabihin ay gustong hawaan ni Lando si Claire ng pagkaaswang. Diyos ko, kung ganun, nasa matinding alanganin pala talaga si Claire dun sa tribong yun. Ganun na nga, Marian. Kung hindi kayo nakatakas, malamang na naikasal na kay Lando itong kapatid mo at tuluyan ng naging aswang. Ang hindi ko po talaga maintindihan, kung bakit pinag-aagawan ng dalawang panig si Claire. Si Lando gusto siya mapangasawa. Yung si Manang Oriang naman, gusto siyang kainin. Hindi ko sigurado. Pero hinala ko, yun ay dahil isa pang birhin itong kapatid mo. Nakikita ko ring mahina ang pananampalataya niya sa Panginoon. Hinubad nga niya ang rosaryong binigay ko, di ba? Kaya naman, isa siyang perpektong asawa para sa ibang aswang, habang saktong hapunan naman para sa iba. Ano na po mangyayari ngayon? Tapos na po ba talaga yung dilubyo to, sister? Tapos na, Marian. Maayos na si Claire at mukhang naitaboy na natin ang aswang na humahabol sa kanya. Gayon pa man, pinakamainam pa rin na tumawid kayo ng dagat at manatili kayo sa malayo ng hindi bababa sa 1 taon. Ha? Bakit naman po? Hindi nakakatawid ng dagat ang mga aswang. Kaya naman, isa yun sa mga siguradong paraan para hindi na nila kayo habulin. Nang makabalik si Father ay may kasama na siyang 2 sakristan. Nilinis nila ang bahaging hinigaan ni Claire at pinulot ang binhi ng aswang. Binindisyonan at dinasalan yun ni Father bago sinunog sa may bakuran. Pinatuloy din kami ni na Sister Carmina sa kumbento noong gabing yun, Sir Jupiter.
Doon kami nagpahinga. Ang kapatid ko naman ay nagising ng sumunod na umaga. Seryoso ka ba talaga dyan, ate? Muntik na akong maging aswang? Ang huli ko kasing naaalala yung sinalubong tayo ni na Sister Carmina sa may kakahuyan. Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Basta yun talaga yung nangyari. Naniniwala naman ako. Matapos ng pinagdaanan natin sa kasumpa-sumpang tribong yun, wala na ako sa posisyon para paghinalaan pa yung sinasabi mo. Pero uy, ako ang target nila kasi birhin ako. Ibig sabihin ba nun? Sira. Talaga naisip mo pa yan ngayon, ha? Ate naman oh, ang init ng ulo. Joke lang. Ito naman. Ewan ko sa'yo. Abinin pa naman ni Sister Carmina, kailangan mong pagtibayin yung pananampalataya mo para hindi ka nahabulin ng aswang. Kaya ka napapahamak eh. Oo na po. Tsaka, thank you ate. Di mo ako pinabayaan. I love you. Thank you daw, pero nakakaloko yung muka. Bilisan mo nang kumain dyan. Makauwi na tayo. Hapon din po noon ay umuwi na kami sa Jensan. Hinatid po kami ng mga taga-simbahan. Hindi na kami nakatuloy sa Cotabato City. Pagka-uwi namin ay abot-abot ang pangamba ni Lolo. Mabuti na lang at naroroon naman sina Sister Carmina para ipanatag ang kalooban ni Lolo. Pagkatapos ng nangyari ay naging payapa naman ang buhay namin. Sinunod din po namin ang habilin ni Sister Carmina. Lumuwas kami sa mga kamag-anak namin sa Negros. Nanatili kami roon ng 1 taon bago bumalik ng General Santos. Sir Jupiter, hanggang dito na lang po itong salaysay ko. Sana po ay kinapulutan ninyo ng aral. Makinig sa mga babala at panatilihing matibay ang ating pananampalataya. Maraming salamat po.